Ivy Primalontok and welcome to my YouTube channel. So ngayon, sa vlog na to, ang gagawin natin ay bubuksan natin tong Sharpie Special Collector's Edition. So ito guys, hindi ko to nabili kasi niregalo lang sa akin to ng ate ko. Bale, itong Sharpie na to galing siya sa Arizona. Pinadala lang siya kasama ng package namin. So, titingnan natin kung ano pinagkaiba niya din. Parang may pinagkaiba. Titingnan natin kung ano yung laman niya sa loob. Hindi ko pa siya nabubuksan kasi sabi ko, ipa-frame ko siya. So, bubuksan ko na lang para sa first vlog natin. Bubuksan na natin siya. Siguro next time magsiset up ako ng table. Kasi wala akong table. Okay. So, ito yung laman niya, guys. Parang may coloring pages siya dun sa likod. Titingnan natin kung ano itsura. So, ito yung coloring pages niya. Meron siyang 6. Sabi doon sa karton. Bilangin natin kung 6. 1. So, ayun guys, nakapag-set up na tayo ng table para mas madali natin mapakita sa inyo yung laman itong Sharpie pens na Special Collector Edition. Di ba mas madali mag-explain kapag ganito nakapatong ito sa yung buhok mo. So, sa gilid ito, meron siyang 30 pounds plus 6 bonus coloring pages. Tingnan natin ito. So, ito yung laman. Yung coloring pages. Yan, ay, yung baliktad. Ano ba ito? Ito yun. 1, 2, parang maganda ito. Gusto ko ito. 3, 3, 4, 5, 6. So, meron siyang coloring pages. Maganda siya guys kasi makapal yung ano niya. Sobrang, ewan ko, siguro mas makapal pa siya sa 200 GSM. Ang ganda, pwede siyang i-frame kapag natapos mong kunayan. Siguro sa next video ko, gamitin natin itong Sharpie pens na mag-tutorial tayo kung paano mag-color. Pero sa ngayon, i-compare muna natin itong Sharpie pens na galing kay ate, tsaka yung Sharpie pens na nabili ko sa national, na binigay din sa akin pala. Parang napanalunan ko kasi siya guys. Hindi ako bumibili ng Sharpie kasi medyo pricey siya. Yung Sharpie na nakuha ko dito, bali napanalunan ko siya sa isang contest. Check mo. Ganito siya guys. Okay, ito. Ganito, tapos yung isa ay ilang ganito ay anong tawag ito? Fine point. Fine ayun ako. Fine point. Fine point. Ito siya.
hanggang dito. Papunta dito, puro siya fine point. Itong isa ay ultra fine point. Ito ata yung napanalunan ko na meron din ako. Ito-compare natin sila. Yan. Ito sa 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lang pala, guys. Ang dami mo. Ang dami, baby. Wait lang, kukunin ko lang pala. Kunin ko lang yung Sharpie ko. So, guys, ito yung Sharpie ko na napanalunan ko dito. Ayan. Siguro sa National Bookstore ito nabili or kung saan bookstore dito. Tapos, ito yung nasa collector's edition. Wala siyang red. Parang ano, wala siyang mga... Ay. May red ba? Wala siya yung mga primary color dito. Dito halos primary color. Ano bang may pareha silang color? Hanapin natin. Lapit kaya natin ito. Tingnan nyo guys, yung kulay dito, wala siyang katulad dito sa kabila. Siguro itong orange pero hindi. Hindi siya parehas. Tingnan natin kung parehas siya. Siguro itong orange parehas. Bukod doon, ito ata. Hindi siya parehas. Ano pa ba? Parang wala siyang parehas. Ito hindi. So, yung nakuha ko dito, yung napalunan ko halos meron siyang primary color. Dito, parang ito lang. Yellow ba to o yellow green? Parang yellow green din. So, sa collector's edition, ito yung merong kulay. Wala siyang pula, wala siyang blue, wala siyang yellow green, dark green, wala siyang black. Diba? Parang yung pinaka-importante pa naman yung black pang outline. Tapos, yun, siguro kasama siya sa collector's edition kasi bihira yung mga ganitong kulay. Di ko rin alam kasi hindi pa ako nakakabili ng maramihang Sharpie. So, yan, itatry natin siya dito sa Workspan. Ako may presyo. Tarayan siya sa Workspan. Yan. Hindi 24.50 siya, 10 ang laman. So, kapag bumibili ako, lagi kong tinitingnan yung GSM niya. Kasi, nandyan nakabase kung gaano kakapal yung papel. Kapag 200, makapal yan. Kahit pang watercolor, pwede ata. Pero, hindi ata ito. May watercolor taker eh. Ito lang yung ginagamit ko kapag nagmamandala ako. Mahilig kasi ako magmandala. Ay, naku, napunit. Yan, try natin ito. Isa-swatch natin. Isa-isa swatch nga ba yung tawag din? Tingnan natin. Try muna natin itong violet. Hindi ko pa ito masyadong nagagamit kasi ayoko siyang gamitin. Kasi ang lagi ko talagang ginagamit ay Dong A na brand. Doon ako nasanay. Pero siguro sa tutorial natin ng mandala, gamitin natin to para maiba naman. Parang mas maano to.
Parang pigmented to o mas bago lang to. Hindi ko lang din sure. Itapat natin ito. Orange to try natin. Parang parehas lang din naman. Parang wala namang pinagkaiba. Kung saan pa man yung galing na lupalo. Basta Sharpie. Parang parehas lang din naman. Bakit ganyan ay mag-focus? Yan, parang parehas lang naman. Okay naman sila. So, basta kapag yung sa edition, ganyan-ganyan, ito yung laman na wala siyang primary. Yan. So, siguro kailangan mo pang bumili yung mga primary colors. So, hindi ko din naman inaasahan na ganito yung laman niya kasi binigay lang sa akin to. So, kapag nagmamandala naman ako, marami akong ginagamit na kulay. So, I think magagamit ko naman siya lahat. Tsaka pang calligraphy. Yun. So, ito naman yung try natin. Ito. Pero medyo makapal to. Try natin yung pink. Wala din siyang red, guys, oh. Walang red. Yellow, green, meron. Blue, black, meron sa guys. Ayan, black. Red, wala talaga. Favorite color ko pa naman yung red. Madalas kong ginagamit yun. Kasi napaka-vibrant niya. Lalo na kung itatapat mo sa color yellow green. Maganda siya. Tsaka yung black pang shading. Pero hindi naman ako masyado mahilig mag-shading. Kasi hindi ako marunong gumawa ng black and white na mandala. Parang patay na patay kapag ganun yung ginagawa ko. Hindi ako marunong bumuhay ng ganung mandala. Try natin ito. So, ang ganda niya. Parang ganun lang din. Pero siguro kasi minsan may technique sila kapag ganyan yung dulong, pwede mo siyang isulat ng patagilid. So, parang halimbawa, ganyan. Tapos, ganyan. Diba? Ano ba? Hindi ako marunong mag-calligraphy. Parang ganyan. Ganyan. Tapos, pagpababa kasi dapat medyo malapad. Ganyan. Pagpababa, medyo malapad. Pagpataas, manipis. Pas makapal, manipis. Tapos, makapal, manipis, makapal, manipis, makapal. Tapos, pagpababa, makapal, makapal, manipis, makapal. Pagpababa, manipis, ay makapal. Tapos ganun. Hindi pa pwede na, no? Ganyan. Okay ba, guys? Medyo okay naman yung calligraphy ko. Parang yan. So, ayun. Maganda siya, guys. So, try kong kulayan to. Yan. Siguro, ewan ko, ano bang mas maganda, kukulayan natin to o gagawa ako ng mandala. Kasi kung ito parang pwede din, gayahin kaya natin to. Para kasi nangihinayang akong gamitin kung gayahin natin tong ganitong color. Diba? Tsaka parang ang hirap ng mamaw na to. So, all in all, maganda naman siya, guys. Papa-frame ko pa rin, ibabalik ko ulit. Charot. Hello guys, so natapos na natin yung vlog natin ngayon, which is the unboxing the Sharpie Special Collector Edition. Kung nagustuhan niyo tong video na to, like nyo na rin, tapos subscribe kayo sa channel ko. Siguro sa susunod na video, susunod naman natin is mandala tutorial kasi mahilig ako gumawa ng mandala. So, hindi ko lang sure kung anong gagamitin natin, kung ito bang Sharpie or yung Dong A. Kasi, nakasanayan ko Dong A. So, siguro Dong A na muna tayo. Then, pagka-aralan kong gamitin to, tatry din natin. Kasi hindi ko pa alam kung paano i-blend to. Yung sa Dong A kasi, alam ko na siya. Medyo sa ulo ko na siya gamitin. So, para mas madali,
Yung ilang gagamitin natin para mas madali yung process natin ng pagmamandala. So, that's it for today guys. Bye!